guys mag-meet ha. Siguro kaya nakikita naman ninyo na ang tanda-tanda ng bato. So pwede kayo dito mag-nilay-nilay. Kuweba siguro. Kuweba siguro to guys. Kita nyo dito, pwede kayo magnilay-nilay. Dito si Mama Mire. Ayun. Nasasawa ko yun. So, okay, tignan nyo. Say hi! Hi guys! Kita nyo guys, no? Natural ito. Bato siya. Ganda, no? Hindi kayo mamasyal dito. Ang entrance po dito ay 50 pesos sa mga local. 100 sa mga galing sa ibang lugar. Tignan mo yung model ko. Ayun. Utasan daw. Ayun, itasan daw. Utasan. Ayun. Utasan. Ayun. Kita na yun guys, yung building na yan. Yun, Antigayon Hills Museum. Mamaya pupunta tayo dyan. Dito lang po muna tayo sa unang kuweba na ginawa nila dito. Ito yung pinag. Dito guys, pupunta naman tayo sa kuweba pala, kuweba. May kuweba dito.
Antigayon Hills, Kalibo, Aklan. Lalabas ako guys. Oh, yun oh. Kita mo yun, sawa ko yun. Sawa ko yan guys. Lalabas na tayo sa kuweba. Labas na to eh. Kuweba. Kita nyo guys, may tumutulong tubig. Silipin natin dito. Baka may meron ditong ahas. Ay! Wala naman. O baka may kayamanan dito. Taliksikin ko ng mabuti. Kayamanan ba kaya yan? Rito? Wala ko nakita. Tubig lang. Tubig lang na tumutulog galing sa taas. O kita nyo guys. Yan, tubig yan. Galing sa taas. Lamig rito. Mura lang entrance dito. 50 pesos sa local. Ang kuweba. Oh, ito. Doon galing yung tubig sa taas. Oh. Tubig. Tumutulo yung tubig galing sa taas.
Sa baba ito. Base and broadcast storage. Yan. Lamig dito guys. Patras kaya, patras ako. My dancer.
Huya-huya pa sanda ko. Hindi ko huya-huya. Ang pabo ang nagpamahaw.